yung pag naghang ka ng sarili mo, parang lahat ng nangyayari sa buhay mo na magpa-flash sa utak mo. Sabi niya, you're gonna die. Everyone's gonna die. So, bakit hindi mo pa gawin yung gusto mo? Sinigurado nyo ba na pag namatay kayo at nag-flash back lahat is worth it? Ay. Sana po tayo dyan mga kosa. Ito na naman yung isang araw ng pag-uusap natin, kamustahan at ano pa ba? Serye ng buhay ng work life na kung saan nag-uusap kami, nagninilay-nilay, nagmumuni-muni, nagiinom-inom. Nilay-nilay parang... Hindi ko alam eh. Ano ba sasabihin ko doon? Dito ako tumitingin. dito. Kasi di ba parang healthy rin sa mag-asawa yung mag-usap kayo sa 1 week. Ang nangyari, syempre sobrang busy natin. May guesting. Guesting. Artista. Inausap na kami ni warden natin sa mga nangyari nitong week. At isa na doon siguro yung pagiging 31 years old ko ngayong taon. Mga nakarang araw lang yun, Tuesday, Sunday ngayon September 20. Wala lang, na lang namin yung mga bagay na parang 31 years of existence. Napaka-bless, parang ganun, napaka-bless ng pamumuhay natin. Kasi, parang tinisip ko alam yun, parang in 31 years, hindi ako napasama dun sa mga namatay na parang ganun, kunyari, 31 ka, di ba? Hindi ka namatay ng 30 or di ka namatay ng 29. Naabot mo pa? Naabot ko pa yung 31 at sana susunod-sunod pa. Kaya naman tayo, parang hindi tayo takot kasi dun sa usapan na kung mamamatay bukas. Kasi isa yun sa mga parang, vision, motto, o natin na gawa lang na gawa para mabalikan. Kasi nga, hindi mo alam kung gigising ka bukas. Yun, lagi natin sinasabi yun sa lahat na nakakausap natin na parang Ngayon pa lang, ngayong araw na to, gawin mo na gawin mo na yung gusto mo. Kung may mangyari o wala in the near future. Kasi lahat naman yan, pag one click, pag namatay ka di ba? Kada pag ganun yung may napapanood ako na parang namamotivate ako na sinasabi nila na ganun nga. Ulit. Pag ganun nga, pag may napapanood Sa ako, monde. pag may napapanood ako, o kaya yung mga ganun na pinag-uusapan nila about sa gawin mo na ngayon kasi hindi mo alam kung bukas gising ka pa o buhay ka pa. Diba? Pag nakakapanood ako ng ganun yung parang napapaano ako bakit ka mahiya sa paggawa nito, paggawa niyan? Huwag mo isipin yung sabihin ng iba. Buhay mo yan, gawin mo na, masaya ka dyan. Kasi, at the end of the day, ikaw pa rin ang parang yun pa rin yung buhay mo yung diba, yung parang, gawin mo na, masaya ka Kunyari, ako 31. Pag-iisipin ko lahat, dumaan lang ng, uy, 31 na ako. Tapos inisip ko, hindi ko nagawa yung mga gantong bagay ng gantong edad ko Alam mo, ang bilis lang ng oras pa. Parang pag nag-31 ka nga, parang hello, 35 ka agad Tapos pag, mag-35 na ako, parang feeling ko ilang taon na lang. Kaya parang kinabukasan, 35 ka na agad. Kaya pala pag ngayon parang isipin mo, sana pala ginawa ko yun. So pag ngayon, nandito ka na sa 30s, gawin mo na. Kasi baka sa 40s mo, sana pala nung 30s ko, ginawa ko na. Ganon, regrets no? Regrets, oo. Yung mga bagay na hindi mo nagawa, Oo. Sana ka na lang, sana ganito. Saka na din parang natitreasure ko yung buhay. Ito, yung buhay ko. Lalo, nung nagkaasawa, parang 31 ako, tapos 3 and 1 pa lang sila, di ba? Pag
50 ako. Pag 50 ako, 20 and 23. Di ba? Parang ganun. 20 and 22, sabi mo na. Mature na rin sila, na parang iba parang ang bilis lang ng panahon. Nakagulat lang din na parang kahapon lang. Inisip ko pa, hindi ako marunong magbike. Tapos ngayon, daily biker ako. Ang yun mo dyan Diba? yung... Parang bilis lang. yung mga bunso no? Sa ating magkakapatid. Yung bunso ng kapatid. Parang binibaby mo pa dati anong edad na ng bunso namin na binibaby? Parang ganun no? Grabe, yan lang yung edad ko nung nakaraan na. Di ba ganun? Anong ginagawa ko niya nung ganyan akong edad? Kaya mapapaisip kong ganun lang no? Tapos ngayon, ganun na siya. Ganyan pala ako noon, parang gano'n Kikita mo na lang. Mga pamangkin. Yung kunyari, yung taon ko na, 18. 18 ka na. Ilan taon na ako? Ganun na pala tayo katanda. Diba? Parang pag kinukuha kang ninong. Diba? Ninong ka sa Ninong? Bakit? Diba? Parang tanda mo na agad. Parang gano'n. Kasi hindi ako kinukuha ang ninong dati. Kasi kuripot daw. Kuripot ako. Walang pera mayaman. Kaya hindi ako kinukuha ang ninong. Mayabang ka lang gano'n. Kuripot talaga. Pero parang yun ba yung napanood natin, yung light flashes, parang light flashes at your own eyes, make it worthy, parang ganun. Yung parang dapat lahat, parang yung life, dadaan lang siya sa'yo ng parang, kaya dapat gawin mo siyang worthy na parang pwede mo siyang panoorin sa utak mo na, sa buti nga parang the best din yung part na, tatabi tayo ng mga video na, pwede parang gano'n yung, kasi parang tatabi ng video, parang, ang galing naman kasi, yung, this year, pangatlong taon na natin nag-vlog. Sa December, no? December, birthday mo. Tama ba? Pangatlong taon na natin nag-vlog nun. 2020 ba tayo nag-start? December? Parang gano'n. Hindi, 2019. Oo nga, kasi yung bumaba tayong Paranaque. Hindi Kaya- pa si Ice. Kaya parang ang bilis lang na, 3 years na akong nag-vlog. Hindi mo kasi mapapansin kasi wala ka ng resulta kasi hindi tayo sumikat di ba? Parang kasi, sa bagay, hindi tayo parang yung sinasabi nga ng mga tao sa paligid natin na, gawin nyo kaya ito. Ito papanoorin Kaya kayo. hindi pumapatok. Pero sa akin parang okay lang yun kasi sa 3 years na natabi natin yung mga yung panahon Gusto talaga. na gusto natin gawin. Hindi lang prank ganun. Ang sarap Tunay, parang ganun. Tunay. Hindi scripted, ganun. Oo. Ginagawa natin na parang ito gusto natin gawin to. Gawin natin to. Ito gusto natin gawin to. Gawin natin to. Hindi tayo parang umaasa na ano kaya magandang ganito? Ano kaya magandang ganito? Isipin mo pa yung content. Kaya kaya natin mag-daily vlog Diba? Kasi hindi tayo about content. About life, about daily life. Daily life Kunyari, experience? Daily life experience. Parang sa tingin ko, yun yung pinaka-vlog natin. Life experience. Kasi, parang, diba, hindi mo nga alam kung totoo ka. Parang, diba sabi ng science, parang 50% possibility na, simulation lang, diba? Parang ganun. Kaya hindi mo alam Matrix, gano'n. parang 50% na unreal pala yung buhay mo. Panaginip Diba? lang. Panaginip lang. Di ba sabi nga nung yung may mga sabihan na, yung pag naghang ka ng sarili mo, parang lahat ng nangyari sa buhay mo, na magpa-flash sa utak mo. Diba? Parang may mga ganung movie, di ba? Pag yung magpakamatay ka o mamamatay ka, magpa-flash lahat. Parang, Pag kung nandun ka na sa season na yun, may dalawang bagay ako naisip doon Kung nandun ka na sa panahon na yun, season tuloy, no? Kung nandun ka na sa panahon na yun, magaganda ba yung mapapanood mo? Yung pagpa-flash na mabilis. Maganda ba yung mapapanood mo? Ano yung mga part na maalala mo? Ano yung memorable? Kung ang buhay mo, trabaho, bahay, Yun lang. parang boring panoorin yung pa nag-flashback sa'yo. Teka lang. Tapos nakikita mo lang sa lamin, tumataba ka. Pero siguro parang ang makikita mo talaga yung nung bata ka naglalaro tapos yung mga...
Tapos meron pa akong pangalawang naisip doon. What if, etong moment o event na to, is a flashback na lang. Magkapatay ka na pala talaga. Ito flashback na lang ng physical experience. Di ba? Na parang in-slow mo lang para ma-enjoy mo, manamnam mo. Alam mo yun? Parang ganun. Di ba? What if ganun? Di ba? Napatay ka na pala, tas okay na, sa hospital ka na konti na lang yung mo, tas flashback na lang yung lahat of. Di ba? Parang, wow! Parang ginawa ko pala yun. Di ba? Parang, ginawa ko yung the best, ginawa ko yung gusto ko. Nag-duel ako sa ganitong bagay, ganito, ganyan, di ba? What if flashback na lang pala itong ini-enjoy mong moment? Di ba? Gusto mo ba yung nakakatamad na pangyayari ng buhay? O gusto mo yung enjoyable? May sense or may Ibig sabihin parang nag-ano ka lang ulit. Babaguhin mo lang, ganun ba? Hindi. Kumbaga, bale, namatay ka tapos na. Mamamatay ka na. Ito pala yung ginawa mo. Oo. Flashback na lang to. Parang, ayun pala yung ginawa ko. Oo. Ano, di ba? Pero parang, kasi dahil nandito ako sa moment na to, parang ini-enjoy lang mo lang pala. Parang, siguro 1 second lang, pero parang, nakikita ko, ganun. Ibig sabihin parang bumalik ka ulit, parang flashback na lang. Yung alaala na lang pala to. Wala lang talaga yung PCLPS. Kasi, possible eh. Hindi mo alam. hindi nabuhay ka nabuhay ka na pala dati. Hindi. Parang, di ba, pag namatay ka, magpa-flashback lahat. Ayun pala, nandun ka na sa mamamatay ka na. Kasi itong moment ito, isa flashback na lang. So, nauna pa yun. Nandun ka na pala. Nandun ka na. Alam mo yung sa The Remote? Nandun ka na lang, binalikan mo na lang. Yung sa flashback mo na lang na binalikan. Yun, yung The Remote Control ni Adam Sandler. Na parang may time doon na ginagawa niya, parang lagi siya nagmamadali towards work. Oo nga. Tapos nung kaka-force Nung forward binalik niya. panay work na Ganun lang. na pala yung ginagawa niya. Kasi hindi niya na-enjoy. Hindi niya na-enjoy, hindi niya na halos kilala yung anak niya. Tapos ganito yung nangyari, ganito. Sobrang successful siya sa job. Yaman niya. Pero hindi niya alam kung anong nangyari, di ba? Yung sa pamilya niya, parang basta hindi niya naayos, di ba? Kaya parang ganun lang din eh. Paano kung ganun? Kung flashback na lang to, or paano kung hindi, yun nga, isa pa yung hindi mo na-enjoy yung araw, or panay ka na reklamo, di ba? Kaya parang nasusulit, sa akin nasusulit ko yung buhay. Para sa akin, somehow. Kasi, may time ako sa'yo, kahit pa paano. Hindi ko masabing malaking malaki. Na syempre, aga ko gumigising, tapos work, tapos pag uwi dito, pagod. Focus pa ako magpa-focus ako kahit pa paano sa bata kung kaya ko. Tapos usap lang tayo konti, masahe kita kung kaya ko. Ganun na, di ba? Kasi parang pagod Saturday, Sunday, minsan tumarakit pa ako. Saturday, minsan buti nga nasasama ko na kayo Saturday, di ba? Kaya para sa akin, parang na-enjoy ko yung buhay ko, nakasama kayo. Kasi, yung mga karanta, pagod, sobrang pagod. Grabe. Parang hindi ko na alam kung, parang nakaka-exhausted. Gusto ko pa ba itong ginagawa ko? Pag nag-flashback ba lahat, or pag hindi ba ako magsisisi? Na, nawala na akong time sa pamilya ng gantong araw, di ba? Wala akong rest, di ba? Tapos bilang bumalik sa alala ko yung yung babawi ng tulog. Babawi lang ng pahinga. Tapos na mahinga na. My God. Hindi na nakabawi. Ikaw, Mal, anong masasabi mo parang sa buhay natin? Diba? Parang, ilang taon na rin tayo nagsasama. Diba? Tapos, ayun nga, hindi pala, parang, kahit ano naman yung topic natin eh. Hindi, di ba meron yung gusto mong sabihin na about sa birthday mo? Na kung hanggat maaari, ayaw mong ipagsabi. Ay, oo nga, Yun talaga yung pinaka-point. Oo. Kasi ako, sa totoo lang, parang doon tayo nagkaroon ng tampuhan, di ba? Kasi pinasabi mo yung, parang ganun, pagsabi yung birthday ko. Na hanggat maaari, hindi ko sineselebrate o pinagsasabi. Napaalam sa iba. Oo, kasi gusto ko, parang sa sarili ko lang, parang mas gusto ko na hindi, nandito lang ako, wala akong ginagawa, ipahinga ko yung sarili ko sa outer world.
unplug ko yung sarili ko sa... Parang yun na yung best gift mo sa sarili mo. Oo, yun na yun. Parang... Ito yung parang date ng birth ko, tapos parang pwede ba ibang ano, hindi yung celebration. Oo, Parang rebirth din, parang gano'n. Rebirth, parang... Uy, pang 31 year ko na. Pahinga muna ako parang sanggol, pahiga-higa. Yun yung sanang parang pinaka gusto kong regalo sa sarili ko. Which is, na-stress out ka. Oo, dahil sa ginawa na-pressure ko. ako. Na-pressure lang. Hindi naman na-stress talaga. So, parang, Ako ata yung na-stress. Baka na-stress. May kukwento rin ako tungkol sa birthday ko. One time, puyat na puyat ako nun. September 19. September 20 ng umaga. 18th birthday ko yan. Clean up drive kasama yung mga iba't ibang school. Nasa ano ako, scouting ako nun eh. Robber Scout ng Paranaque. Birthday ko yun, September 20. Tapos, kasama ko yung mga Miss Universe ng panahon na yun. Saan? Nag-clean up drive kami, pumupulot kami ng basura sa tabing dagat. Sa Coastal Mall. Sa Manila Bay pa yun eh. Mas stretch nun, yung sa stretch ng Manila Bay, Coastal Mall, ay Coastal Coastal River ba? Hindi, Coastal ba sa Pacific Ocean yun. Yung bay na yan. Doon, mga iba't ibang school, mga colleges, gano'n. Tapos kasama yung mga yung mga binibining Pilipinas ata yun. Yung parang mga nila, mga activity nila. Activity nila, clean up drive nun. Wala lang, ko lang, parang isa sa mga regalo ko yun sa sarili ko na nagawa ko yung magpulot ng basura. Akala ko yung mapasama sa mga binibining Pilipinas. Parang, hindi ko alam eh, wala rin dating yung panahon na yun eh, kasi wala lang. Puyat na puyat kasi ako nun. Parang bumalik lang sa alaala ko. Meron din akong birthday na nandun lang ako sa Manila Bay. College ako nun. Nakapulang ako dun. Tapos, yun lang. Tiyatawagan ako nila papa. Nagtanggal ako nagpalit ako ng number. Wala nakakalam na number kung natawagan ako. Di ba sabi mo nga hanggang ngayon, wala pa talaga nakakaalam talaga na yung sure. Nalilimutan nila. Mahal ka talaga ng nanay mo. Medyo late na lang din yung bati, pero Gabi naalala na. ka pa rin. Hindi, pag si ma'am, wala naman ako kung malilimutan niya. O yung ibang tao kung malilimutan nila. Kasi hindi naman yun, parang, wala namang pressure, hindi naman significant sa kanila yun eh. Di ba, meron silang sariling birthday. Meron silang sariling struggle o sariling problema sa buhay ng araw na yun. Meron silang kinakalaban na saka lalo na pag daily life mo naman na parang hindi mo talaga tinitingnan yung date or ano ba ngayon, ganyan. Yung parang bigla na lang, ano ba ngayon, Tuesday, Wednesday, ganun lang eh. Parang ganun, lilipas lang. Kaya hindi ka rin dapat nga sa akin ang yung huwag kang magtampo pag nalimutan na yung birthday mo. Kasi hindi mo alam yung yung struggle nila ng araw na yun eh. Doon din ako natuto. Yung dati kasi parang pag nakalimutan, kunyari wala akong na-receive ng mga messages. Gift or... Oo. Messages. Kahit yung messages lang sa akin. Parang ang lungkot. Parang walang kakaalala sa birthday. Parang hindi ka gumawa parang hindi pala ako special. Hindi pala naalala ng kaibigan ko yung birthday, mga ganun. Saka parang pag immature ka pa, parang iniisip mo. Ganun lahat, no? Wala akong naging nagawa sa inyo. Oo, parang para hindi nyo maalala yung birthday ko. Parang nagdadrama di ba? Pero ngayon, parang ang ganda pala, parang ang peaceful pala ng walang nakakalam ng birthday mo. Tapos, kayo lang, kunyari may asawa ka, mga anak mo, sila lang. Saka yung di ba? Hindi ako yung nagpapaluto pag birthday ko. Hindi. Madalas ang request minsan ko, nga pag ako, champurado, di ba? Minsan nga ako laging may, ever since nung nagkakilala tayo, may surprise, may ganyan. Ayoko ng ganun. Hindi din ako, handa sa ganun yung parang, na-awkwardan ako. Surprise daw, so na-awkwardan ako. Pero, na-appreciate ko sobra yun. Siyempre, first time ko din na mag-ganon-ganon, di ba? Tapos,
Ano yun? Ba't yung mukha mo? Hindi, ang galing lang din kasi first birthday mo, kumain tayo sa Vegan Restaurant. Di ba? Dalawang vegan restaurant ng umaga, tapos sine, tapos ang gabi. Di ba? Yan ba yung isa yun kay Ate Linsel? Doon. What the hell, Ben? Tingin siya Aswes. Aswes. Nung umaga, sa sine tayo, tapos nung hapunan, green smoothies. Nag-screen smooth. Oo, Yung nagburrito yung tayo. dun sa session pa. Yun yung first birthday mo nun. Mm. Tapos, hindi ko maalala kung anong celebration na ginawa natin nung ibang birthday mo eh. Kasi nakaka-4 na birthday pa lang tayo magkakasama. Pero yung pang-4 na birthday, Meron yung isa, yung tayo nila Golda. Yun na, yun yung una. Yun ba yun yung una? Oo. Yung kasama natin sila Golda? Yung pangalawa yung Yun ba yung ukulele. Okay, yung ukulele. Yung pangalawa yung ukulele. Naalala mo? Ano na yun? Saan tayo? Ano yun? Pumunta tayo sa ano? Green smoothies, tapos sumakit tayo sa SM. Yung ukulele. Yung sunod, hindi ko na maalala. Year. Yung last year, 2020. Kasi 2021. 2020 hindi tayo nakalabas nun. So, nasa bahay lang tayo. Nagluto lang ako nun. Oo, yung cake. Nagluto ka ng Patao, cake. tsaka yung yung favorite. Yung favorite? Macaroni, Spaghetti. Ganun lang naman eh. Tapos yung last year, yung gumawa tayo ng movie. Gumawa ko ng movie. Oo. As a gift, oo. Yun. Hindi ako gumawa ko ng movie pa. Kaya nga, pagsasabihan kita na, Mal, gusto ko parang ano lang muna yung Birthday ko. laylo muna. Ganun. Hindi, meron natin dito. Meron na ba yung dito? In-invite ko ata sila, Omar. Yung last year. Oo nga, yun sa movie nga. Pagkatapos ng movie nun, punta ba dito? Sila, sila Golda. Sila Golda muna, Tapos sila Paloma. yung last na, yung hapon na. Oo. Ayun nga. Yung pala yung last Yun year. yung ng movie. Yun yung nag-movie, gumawa ko ng Ngayong movie. year, parang gusto ko lang ng, laylo muna sa mga ganun. Parang masarap nga kung yung celebrate mo sa dagat, no? Gusto ko yung ganun. Pag dagat. Ganun lang. Oo. Walang handa na Kasi pag, parang wala rin bisita. Kasi hindi mo ma-enjoy eh. Ako hindi ko na-enjoy talaga pag yung Ako naman pag, bisita. lalo pag kunwari, ikaw yung maghahanda, wala nang maghahanda para sa'yo, kaya ikaw magluluto. Ikaw na ngayon may birthday, parang hindi mo ma-enjoy eh. Yan, parang taranta ka eh. Hindi pa ako nakaluto. Ganun ako lagi. Hugasin. Hindi nakaluto, hindi nakano. Ganun. Di ba? Oo, ganun. Kaya hindi ko okay lang mag-celebrate, pero yung hindi ka nape-pressure. Yun, parang gusto ko ituro yun kay Isaac Louie na mag-celebrate tayo birthday niya, pero kayo lang, nag-isama yung mga friends. Para walang pressure, hindi kailangan ng ganito, ganyan. Alam Kung mo, gusto nyo, kayo na lang. Kung ganun. Hindi. Kaya gusto nyo nilang celebrate tayo. Parang kung gusto nyo mag-celebrate, kasama ng friends, bibigyan ko ng maliit na budget. Kung kaya natin bigyan. Kasi baka hindi mo natin kaya bigyan, di ba? Hindi natin alam na. Bakit ganun? Ano naman, parang nakaka-addict lang pag-usapan. Going back sa'yo. Kasi ikaw yung di ba? Yung birthday About ko. your birthday, hindi naman sa akin. Ba't ako yung naging bida? May pabida ka eh. Di, ang sarap lang din na pag-usapan yun, mga ganong bagay. Kasi yung mga birthday ko ng mga last, Sa pumikit pag yun? pag after kami ng, Tapos? parang di ako talaga nag-celebrate. Parang dito lang sa bahay pahiga. Kailan? Last year? Last year dito. Pero nagpa-pizza. Nagpa-pizza? Pizza tayo dito nun. Sino kasama? Tayo lang. Tayo lang. Tapos last year. Ang naalala ko yung yung sa Paranaque naman. Doon nata nabuo si Ice. Oo, yun. Yun naman ata yun. Hindi naman nila naalala na birthday mo nun. Ando naman tayo nun nung... Ano tayo ron? 19. 20. Tapos 21 na. Birthday mo pa. Hindi. Di ba September ka rin? Sabi mo. Ma, 22. 22 ba bukas? Sabi ni Papa. 19 yan.
Pero nagloloko si Papa. Nagloloko si Papa. Alam niya. Tingin ko alam ni Papa yung birthday ko eh. Kasi parang every now... Bakit niya pa ililist or bakit niya sasabihin? Kaya parang pag birthday ko, parang na ano niya, pag nakausap niya akong personal, na alam niya. Parang, alam nito. Ay, alam ko na, yun yung trinit ata natin yung mga bata sa McDo. O, hindi yun. Hindi yan. Pero basta nasa baba na yun. Nagpapansit. Ay, oo, nagpapansit. Pansit lang. Pero okay na rin. Yun, papansit. Saka, ayun din yung nagpakain ako sa mga pedicab driver ko. Ay, oo, naalala ko na. Oo, diba? Na may business pa ako nun. Nakain ko sila lahat. Oo, naalala ko. Kung gusto nyo mag-take out, kung gusto nyo kumain pa, Oo, yun pala yun. na. Yun na yun. Yun yung celebration ko. Yun lang, naalala ko lang doon. Wala silang boundary nung araw na yun. Plus, kinakain ko sila. Ilan yung driver ko, tapos yung asawa nila. Tapos take out pa, tapos yung mga anak nila. Magsusumbungan pa yun. Ano? Oo, umorder ulit na ako. Hindi, kahit ka lang dyan. Kahit ka lang dyan. Wala naman, hindi naman bibilangan eh. Yun naman, di ba? Nakakatawa din yun. Nakakatawa kasi na-appreciate nila yung mga ganun. Simpleng bagay. Oo. Pero sa kanila malaking bagay yun. Kaya nga parang iba rin, Iba din. Parang mas gusto ko rin mag-celebrate ng gano'n eh. Ibang tao. May moments sa buhay ko na gusto ko mag-celebrate na eh. Alam mo yung stranger na parang ginagawa ni Keanu Reeves. Wait lang, utot ako. Sasama ko pa rin. Oo nga. Maging normal tayo. Usapang asawa natin. Yung ginagawa ni Keanu Reeves na bahala ko, sasama ko yan. Oh. At least alam niyo na yung utot ko. Yung kumakain siya kasama strangers. Paho. Oo. Pag celebrate niya ang birthday niya, alam ko parang burrito pa nga tayo kinakain na nun. Sa tabing kalsada. Tapos, stranger ang kasama niyang kumakain para mag-celebrate ng birthday niya. Na beggar. Hindi ko maalala. Pero parang gano'n. Parang pag birthday mo, parang pwede mong ibigay sa ibang tao yung kasiyahan. Pag kunyari, makaibigan mo, common friends mo. Pag common friends mo lang, halos pare-pares kayo ng lifestyle. Oo, tama. Kumbaga may kaya kayo halos, kaya nyo ganito, ganyan. I-celebrate mo dun sa mga hindi nila kaya. Iba yung pakiramdam, no? Pag nakita mo ang saya nila, no? Oo, parang binubuhat ka eh. Ang saya. Parang Parang best gift ever, gano'n. Parang ikaw yung may birthday, pero yung gift mo pa rin sa sarili mo, parang yung happiness nila. yun. Di ba? Sarap nun. Kasi pagka, di ba? Pwede natin gawin yun eh. Next year. Kaya natin yan. Patay. Makamatay pa sa live on cam. Gago. May matusok-tusok pa naman to. Gago. Sine-edit ko, namatay ko sa edit. Buni na. Gusto ko rin itong weekly na natin. Yung podcast natin na usapang mag-asawa. Talaga, sorry pero paulit-ulit talaga ako kada mag-usap kami. Ito yung paboritong time ko ng week kasi para kayo mag-boyfriend, girlfriend na nagiinuman. Parang ganun, di ba? Tapos, napag-uusapan nyo yung mga problema nyo sa buhay, yung gusto nyo pag-usapan. Kasi pag may anak ka na, hindi mo naman pag-usapan yung gusto nyo talaga eh. Kunyari, parang, kamusta yung birthday mo? Ingay-ingay. Mama! Change CapCut! Kunyari, lalo pag yung may gusto tayong pag-usapan, may mga going, yung parang gusto nyo papapansin sila kasi hindi na natin maintindihan yung talagang usapan talaga na ganun lang. Na out of focus, diba? Kaya ito yung panahon na parang focus tayo sa nag-uusap eh. Ito yung panahon na parang pwede bang ako naman, tsaka ikaw, tayo lang. Ito yung panahon na yan. Parang nagbibigay dito ng band, di ba? Parang nagbabanding tayo, tapos inumang tropa, parang ganun. Kahit na parang, kasi syempre busy rin ako, di ba, na bukas ng umaga, may sideline pa ako niyan.
Kahit kasi ko, pagod na pagod. Pero ginagawa natin parang na parang, sige, bigyan ko nga yung sarili ko ng nung oras at panahon na magkasama kami, magkausap ng mahal. Parang ganun. Kung ito yung yung week, parang ng week na, no? Na parang binibigay naman natin sa isa't isa, di ba? Parang yun. Kaya ito yung paborito ko. Ang sarap nung nung idea nung sinabi ni Hinat pala. Naalala ko lang yung dapat, di ba halos ng tao takot mamatay. Pero pag gumagawa ka ng pag-utot sa harap ng camera, pag yung tipong ginagawa mo yung lahat nang naaayon sa kagustuhan mo, somehow nawawala yung takot mong mamatay. Diba? Parang, sa totoo lang yung yung pagkamatay, parang hindi dapat siya yung katakutan eh. Diba? Parang nabuhay ka. Tapos, what the fuck? Tapos namatay. Diba? Parang dapat, parang ganun eh. Diba? Parang tingin ko ganun lang yun. Kaya parang alamin mo na yung what the fuck na yan. Kasi, kung ano mang mangyari dyan, yun pa rin yung ending mo. Oo, yun pa rin. Kunyari, napaya ka. O kaya, hindi mo naman kunyari, hindi ka naging successful. kunyari, ginawa mo, napahiya ka, namatay ka. At least, ginawa mo. Oo. Eh, paano pag hindi mo ginawa? Namatay ka pa rin namatay ka. Oo. Di ba sabi nga ni Gary V. Sabi nga, tsaka yung may tanong sa kanya, ano daw yung most inspirational word? Tapos yung sabi niya, you're gonna die. Ha? Parang nagulat yung sinabihan niya eh. Tapos in-explain niya yun further. Sabi niya, you're gonna die. Everyone's gonna die. So, bakit hindi mo pa gawin yung gusto mo? Mawawalan ka ng pera. Pagka all in ka sa ganito. Pero kung buhay ka pa, hindi gawin mo pa ng paraan. Diba? Kung nagugutom yung pamilya mo, gawin mo ng paraan. Yung naayon naman sa, syempre yung batas natin. Gawin mo ng paraan. Gawin mo na yung craft mo. Gawin mo na yung skills na gusto mong matutunan. Gusto mo matuto mag-bake ka. Diba? Diba si KFC, si Colonel Sanders, 66 pa siya o 69? Nung napump niya yung KFC. Ginawa niya yan. Nung older na siya. Parang late na. Pero sa late na, diba? Pero pag sa isipin mo, ginawa niya. Nagawa niya pa rin. Wala naman talagang late. Parang walang edad, wala sa edad niya. Wala sa edad sa habang kaya mo. Oo, tama. Diba? Kasi kung hindi mo gagawin, tapos namatay ka. Tapos kunyari, no, hindi naman natin alam eh. Patay ka na. Ipapa-review sa'yo. Ano? Ipapa-review sa'yo. Pinlashback sa'yo. Yung mga ginawa mo. Tapos kung kunyari, ito yung panahon nag-isip ka mo gumawa ng skills. O gawin tong craft mo na to. Or gawin tong bagay na to. Pero, ito yung ginawa mo. Tapos nakita mo, pag ito pala yung, kunyari, mapapalit mo yung choices. Pag pinindot mo na, ito yung ginawa mo. Ito pala yung pupuntahan mo. Tapos, mas masaya ka nung namatay. Mas maraming pera, or may naiwan ka sa may naiwan kang legacy. Diba? Yung ginawa mo, parang, yun nga, yung parang legacy is better than currency. Yung may maiiwan ka pang bakas. Diba? Parang ganun. Yung gawin mo na, maaalala ka. Parang Kobe Bryant, yan. Diba? Nung nawala siya, ang daming ganito yung iniwan sa akin ni Kobe Bryant na mensahe. Parang ganun. Pag yung mga namamatay na may naiiwang legacy, pag namatay siya, parang, ito, parang tumatatak sa tao. Talagang legacy niya talaga. Unlike yung pag namatay ka lang na nagsusulo ka, parang nabuhay ka ba? Parang ganun. Kaya Francis M. Ginawa niya lahat. Sa akin naman siguro parang okay lang na parang hindi ka maingay, pero within you, masaya ka sa ginawa mo. Yun, diba? isa pa yun. Parang hindi naman sa nag-build ka ng legacy na makilala ka ng ibang tao na ganito ginawa mo. Hindi mo kailangan sa ibang tao eh. Pwede naman pamilya. Anak. Basta yun. Basta napatunayan mo sa sarili mo, hindi mo naman ipapatunay sa ibang tao yun.
kung nakita naman nila sa'yo, kasi kapag sa sarili mo pa lang na ano mo na nakatulong ako sa ibang tao, pinapasaya ako, ginawa ko na yung tama o yung mga desisyon na ano, ganun. Yun pa lang ano na eh, legacy na yun eh. Legacy na sa sarili mo yun eh. Ano na lang yun sa ibang tao kung Plus points na lang. kung maaalala ka nila na ganito ka. Diba? Tama. Yung iba nga, namatay na. Buti yan. Ganun pa eh. Kasi, ganun pa. Parang Ganito kasi ugali niyan eh. Oo, pero dapat yun mga ganun buray na ano yun, no? Alam mo, patay na. Pero sana naman yung magandang ano na lang yung makita, diba? Sa bagay, ganun talaga ang buhay eh. Kasi Kahit ano din naman, kahit patay ka na, meron sasabi. silang negative na maaalala sa'yo, masasabi sa'yo. Ganun talaga. Ganun talaga. Oo. Kaya, at least, within you, na ano mo na-feed mo na yung ano mo, yung talagang, ano yung ano mo sa mundong to, ano ba yun? Yung purpose mo. Yung purpose mo, yun. Ikaw mismo yung sarili mo, hindi mo na, parang ano na lang din yun eh, parang I don't give a fuck, diba? Oo. Ba't mo iisipin yung sasabihin ng iba kung mamamatay ka, o kung namatay ka, ba't mo, anong iisipin? Parang yun pa rin, parang, alam mo, mamamatay ka na itong araw na to, iisipin mo pa kung anong, di ba, maiiwan mo. Oo nga, no. Di parang I don't give a fuck pa rin dapat, di ba? Oo, tama. Tama pa rin. Tama pa rin. Sa totoo lang, ganun naman yung parang, parang ganun lifestyle natin, eh, no? Yung I don't give a fuck talaga na parang kunyari, wala tayong ginagawa na I don't give a fuck talaga eh. Kahit na ganito, ganyan, pag gumawa mo kay video, ganito. Parang tayo, Parang ganito din. okay. Di ba, i-relate ko pa rin sa topic natin na yung birthday. Yung birthday ko. Hello, si Kevin hindi lang nagpapakain mo. Ganari, hindi naganda, hindi nag-invite. Bahala kayo dyan. Parang ganun na tayo eh, parang, hindi na talaga tayo yung parang, Hindi ako naganda. yung parang, kasi ang ano ng Pilipino eh, kunwari birthday mo, maganda nga tayo para meron tayong ipakain. So, iniisip mo, Sasabihin ng ibang tao. o sasabihin ng ibang tao. O. Diba? Kunwari, wala ka nga may pakain, o kaya gusto mo lang ng, gusto ko, ano lang, kasi yung normal lang, yung kung ano yung, normal days. Ang isa din kaya tayo, hindi naman tayo nagpapakain talaga kasi financially unstable tayo kaysa pangutangan pa natin, di ba? Pero niregaluhan mo ako. Ano yun? Yung tumawag kayo ng umaga. Bo? Yan yung regalo mo sa akin. Di ba? Regalo mo sa sarili mo. Kaya nga, pero regalo mo din sa akin, di ba? Niyaga mo akong bumili nun. Kahit na parang alos na sa Hindi kasi, budget. yung mga ganun naman kasi, parang investment, good investment, sa kung anong gusto natin gawin. Hindi naman naggugutom tayo or kumakain naman tayo eh. Hindi naman kailangan na birthday mo. Mangutang ka. Dapat ito yung budget, 5,000. Kailangan meron kang handang ganito, ganyan. Ano sa susunod na araw mo? Diba? Parang Edi ubos na yung budget mo na dapat sa buong kinsenas. Parang ganun lang yun. Pwede ka namang, sige, magluto tayo ng pansit. Yung pagkain lang natin, okay na yun. O kaya magchampurado. Mga ganun lang naman eh. Ako, champurado talaga. Pag birthday ko, luto ko champurado. Yun. Kaya iba na rin yung parang, nakakabili naman ng drone yan o nakabili ng camera pero hindi naman, parang tinitipid yung sarili. Parang ganun. Pero hindi ko lang tinitipid eh. Parang Hindi. na-enjoy ko lang din talaga. Ang ano nun, good investment yung inaanuhan natin. Parang inaano naman natin sa para better quality yung mapapanood ng mga kosa natin. saka better quality. For future, tapos yung Part naman kasi siya ng plan. Hindi naman siya yung binili lang natin. wala na silang pakialam dun. Oo, di ba? Pero niregalo mo ako. This mahal na ka niya.
Ang sarap. Grabe, parang, grabe, ang sarap ng buhay. Nagkakaroon pa ng, yung parang meaningful nagiging meaningful pa yung yung buhay ko pag yung nagpa-podcast tayo. Kasi may mga bagay-bagay tayo ng mga napag-uusapan. Oo nga, no. Oo. Parang, parang, gusto ko lang, parang pagod talaga tayo eh. Kaya yung energy natin, low na lang din. Tapos hindi tayo pwede mag-ingay o magsalita ng malakas. Meron Tulad na yung mga bata. last time na tayo, pop na pop din, yung tawa na, umiyak yung dalawa. Oo, nakat tayo dun eh. No? Pero tayo, ginagawa pa rin natin ng paraan to, no? Parang pag-usapan. Sobrang blessed din talaga na meron akong partner. Sa akin, sa birthday ko pa rin, topic. Nagkaroon ako ng partner na tanggap ako. Parang, malaking gift na yun. Tapos yung dalawang anak ko na sobrang makulit pag nandyan ako. Tapos yung magsasama tayo sa podcast. Laking bagay dun eh. Laking bagay sa akin dun eh. Diba? Parang, na-delay, di ba lahat kahapon? Na-delay kasi sobrang pagod. Kahit pa paano bumawi tayo ng energy. Sumabay pa sa tawa ko yung last. Yung nagtaway pa. Bao, Baka basa yan. Tapos, nakalimutan mo na yun. Tuloy-tuloy pa rin natin yung podcast na parang weekly promise natin sa isa't isa na makapag-uusap tayo. Sa totoo lang may concept akong pinagayahan ito eh. Ang weekly podcast kasi The Minimalist Podcast, diba? Tapos, yun, napansin ko rin kay Dobrak na weekly. Kay Will Smith, yung family nila. Nag-uusap din sila weekly. Silang magkakapatid. Oo, tapos yun, nag-uusap sila. Sa atin kasi dalawa pa lang tayo. Siguro, mas maganda na rin siguro pagkasama din yung dalawang. oo, sa mga susunod na parang kasama na yung dalawa. No? Tapos ibang venue naman. Kunyari, pwede tayong magdagat, yun. O kaya, kung mga kosa, mag-sponsor kayo sa amin ng yung pagtutuluyan. Mga accommodation. Oo, dito kayo mag-podcast sa namin. Dito kayo mag-usap, dito kayo kasi willing kami na makinig at ganun. Parang ganun. Kung may magre-regalo sa atin ng ganun, why not, di ba? Naisip ko nga kung sino yung mga susunod. Baka susunod, may guest na tayo. Pero magsasalta ka ng ganyan. Minsan nagkakatotoo. Hindi natin alam. Tapos minsan, baka yung setup, ibang iba. Pero minimalist pa rin or yung design. Yung preparation, minimalist pa rin. Napakabilis ayusin, napakatagalin. Pero, ang ganda ng approach. Parang ganun. Parang experience pa rin sa buhay, di ba? Ang dami ko naisip na project, di ba? Ang dami ko naisip na gagawin. Kaya pero sobrang busy lang talaga. Kasi parang sideline, di ba? Mga sideline. Dahil mo kasi sideline. Pero, one by one, alam ko magagawa natin. Pakunti-kunti. Di ba? Kaya natin yan. Kung nga pala ngayong taon din, nag 10 years ako sa trabaho. Kasi September 16 ako na-hire nun. So, pa lang ako nun? 20 years old. Kasi pinagdasal ko yun. Sabi ko, Sama mo yan. sama ko to. Sabi ko, Lord, kung may maganda kang regalo sa birthday ko, siguro yun na lang yung kumahire ako sa dream company ko. Dream company ko to, dream job ko to eh. Sa ika-21 birthday ko. August yun. May exam ako ng August. Tapos nag-requirements. Interview ulit. August 16, na-hire ako. Tapos, September 16 na-hire ako. September 20, nag-21 ako. So, 20 years old ako nung pumasok dyan. Kasi 31 ako. Kaya naka 10 years na ako. 10 years na ako sa company. Grabe, no? Oo, 10 years. Parang one-third ng buhay ko. Grabe. Nandun ako sa dream job ko na hindi ako inaalis. Diba? Parang dami na nangyari. Dami na, oo. Iniisip mo pa na yan, baka isa ka sa... Pero, nung binigay sa akin yung regalo na to, kakaiba ka na no?
Marami nang ano sa'yo eh. Isa ka ng threat, joke. Saan ang trip? Bum trip. Parang ganun, parang bigay sa akin yung regalo na to. Parang nagpa-perform naman ako eh. Oo, yun naman. Kahit pa paano nagpa-perform ako sa trabaho. Oo. Hindi naman ako yung papaya talaga. Mm-mm. Kung may kailangan gawin, ginagawa ko. Mm-mm. Parang ganun, isa yun sa mga gift ng... Pasaway ka nga lang sa ano, mga rules na walang mask gano'n. Yun lang yun naman. Hindi naman. Hindi naman Joke lang, sobrang pasaway. joke. Parang, Oo. which is kung ano naman yung tama na ano. Ano yung mga ginagawa ko. Basta yun na yun. Tas Pero parang, pag sa work mo, ano ka doon? Magaling ka doon. 10 years in a company, parang regalo sa akin na nag-last ng 10 years, no? Mm. Sige, regaluhan kita sa 20th birthday mo. Alagaan mo. Parang ganun eh, parang, oh. Diba? Mm. Parang galing lang. Parang yun yung mga memorable. Ay, meron din eh, yung ibalik ko lang din. Grade 3 ako nun. Oo. Hindi ko alam kung 9 years old ako nun. Or magti-10. Mm. 9 or 10. Wala akong belt eh. Mm. Si Kuya Marvin, naregulan niya akong belt. Oh? Oo. Tapos tinakpan niya yung mata ko. Oh? Tapos, pinunta niya ako dun sa, kasi nagtatrabaho ako nun eh. Mm. 9 or 10 years old ako nun, grade 3 mga kosa. Trabaho ko parang bantay ng bahay. Mm. Parang kasama lang ako matulog nung may-ari. Ay, nung nangupahan. Sa baba ako ng tulog, sa taas siya. Ganon. 9 or 10, babantay ako ng bahay niya. Yung regalo sa akin yun, parang mabongga. Cake, ano. Pero parang Yun pinaka-highlights sa ko nun. pinagtatrabawan mo. Oo, pinaka-highlights ko nun, ano. Yung regalo ako ng belt ni Kuya Marvin. Oo, grabe yun. Naalala ko pa rin. Grabe yan. Oo. Sweet. Parang, oo, may mga kakain pagkain. Hindi ko na naalala lahat. Mm. Pero yun talaga yun, no? Oo. Yung tatatak, ano? Pag uwi ko galing school, Mm. walang nakakala ng birthday ko eh, sa school. Mm. Hindi umuwi ako na parang normal days lang. Sinalubong ako ng Marvin eh. Ano na to? Pag ganun niya, alam mo yung plastic labo, ay plastic na bag na pula. Mm. Parang terno ano eh, tok-tok, parang ano sa akin kasi favorite color ko, red. Tapos, wala akong belt. Mm. Alam mo yung straw, pag maghihinga lang straw sa mga, yun lang, Yung belt. binilan na akong belt. Parang galing. Mm. Meron pang birthday ko nun. Si Kuya Marvin ulit. Memorable talaga itong utol ko na to sa akin, mga kosa. Mm. Pwede pa. Ang ginawa na nun, parang first year college ako nun eh. 17, birthday ko nun. 17 ba? Hindi, 18. Birthday ko din nata nun. 18 ba? 17. Nalimutan ko na eh. 18 or 19. Basta ganun, 17, 18 or 19 birthday ko nun. Ginising niya ako sa Kanati Melody. Mm. Bigyan niya ako ng ano, ng Pudgy Bar Mm. na may maliit na kandila. Mm. Doon. Gising ako. Si Bantay siyang tindahan. Halinghingan kasi mo sa pagmamatay ng tindahan. Pagpuyat. Gising niya ako, oh bakit na? Happy birthday. Tapos sinakanta niya ako may Pudgy Bar. Chocolate. Tapos maliit na kandila. Alala ng birthday ko. Galing ng tao na yun. Oo. Kaya parang yun yung Grabe, no? maliliit na bagay. Sa pamilya ko, bumati. Walang bumati, walang nakaalala. No? Pero naalala Sweet ko yun, yung grabe. Oo, No? sweet yun. Maaalala mo taga, lalo pag sa kapatid mo pananggaling yung ganun na. Ano. Siya yung- Effort din yun eh. Siya yung mga bagay na ano, yung nagregalo ng gano'n na parang kinupit lang sa tindahan yung Pudgy Bar. Tapos yung pandila, yung alam yung parang natutunaw na lang sa tindahan nun. Maganda pa lang yung maging highlights mo sa ano, yung umpisa nung Oo. podcast yung nagbigay sa'yo ng podcast. Oo. Okay, ganun. Sabot sa birthday mo. Si Kuya Marvin na. Mm. Gano'n nun, nangupit pa siya sa tindahan ng Pudgy Bar. Sure. Tapos, after kumanta, parang, birthday tol. Nga ako. Tapos, sige, tulog ka na. Tulog na ako.
Ganun, parang yun yung ano ko nun. Ang galing nito ah. Nakakatawa lang. Mga birthday ko na yun. Tapos ano ba mga memorable? Hindi, ano ako eh. Pag sinurprise kasi ako, hindi ako na-surprise eh. Parang, more on, Alala ko tuloy ako nung eh. ano, nung ano, birthday mo, di ba? Tapos, ka-video call ko sila mama si papa. Bago ka palang umuwi. Tapos, sabi niya, anong handa mo sa birthday na yun? Anong handa ni Kevin? Wala, sabi ko. Ayaw niya naman ng handa. Siyempre, ano lang yan, gusto din yan, surprise. Sabi niya, ganun si papa. Siyempre, kaming mga lalaki, ayaw naman namin yung, hindi na, okay lang sa amin, sabihin namin na ayaw namin, pero gusto din ng ano yan na, ganun. Hindi na, bahala siya, sabi ko. Hindi ako masusurprise, sabi ko. Hindi ako magluto, sabi ko, ganyan. Tapos, lutuan mo naman ng ganito, magulan yan. Hindi ko na sila pinapakinggan eh. Alam mo kung nag-iisip-isip na lang. Alam mo yung parang, di ba parang nagkatampuan tayo before ng birthday mo. Tapos parang nawalan ako ng, ano ba yung... Amor. Oo, wala. Parang, hoy, gusto ko palang maging normal lang yung araw na to. Sabi ko sa isip ko talaga, hindi ako magluluto. Hindi talaga ako magluluto, sabi ko. Pero umaano yung puso ko na parang sakit-sakit sa akin. Oo, tapos bibig ako ng cake, sabi ko ganyan. Kaya chinat kita na. Mahal walang ano ba yun? Asukal ata yun. Ay, ako nag-bake ka na. Walang asukal. Kasi magbibig sana ako ng cake. Ano ko pa naman, Prepare na. ang tawag doon Habol. naihabol ko pa rin sa birthday mo. Kahit ano na, medyo late na rin. Meron din tayong ano yung subscriber na ano, nagbigay sa akin ng regalo. Ano nga regalo? Yung ilaw ng bike, hindi ko pa nabubusan eh, pero... Oo. Oo. Oh, salamat. Di ba nag-request sila ng mag-bike ako sa ganitong lugar? Magolda. Oo, sa Golda. Saka, ano, isa hindi ko alam kung gusto nyo magpapanggitin. Pero si Golda and other one. The plus one. The plus one. Yan, nagregalo sila ng bike. Ayun, nandiyan pa. Hindi ko pa siya nabuksan, nalimutan ko. Sobrang busy talaga. Sa dahil kong inasikaso eh. Tapos yun naman, parang, yung mga nakakaalala ng birthday, kasi nagregalo. Parang, okay lang. Naregaloan nila ako, parang, nagkabala pa kayo. Ganun sabi ko. Kasi hindi ako parang, saan na, wala lang. Parang, ewan ko, parang pag ganun, parang mas ano pa na hindi ko nararamdaman. Mas nararamdaman ko pa nga pag babatiin ako sa mismong birthday ko, yung bati. Hindi din kita binati na ano. Sabi hindi ko ito babatiin. Hindi din kita binati kahit nung pagkagising ko ng umaga yung sa chat. Kasi di ba pumasok pa nun. Hindi kita binati kahit HBD. Sabi ko HBD kahit sabihin ko. Pero nung gabi? Hindi na lang. Hindi mo alam kung kailan kita binati ng una. Yung binati talaga kita. Pagka uwi mo, nandyan ka sa harap ng computer. Kasama mo si Aistacilo. Oo. Pumasok tapos happy birthday mahal, tapos kinis kita. Oo, naalala ko. Pero sabi ko, hindi ko to iti-text. Happy birthday ko kahit message nila. Napansin mo yun, hindi kita binati. Na ko, parang ako, yung kunyari, merong mga tao na out of the blue, yung mismong araw ng birthday ko. Parang, di ba birthday mo? May birthday. Parang, lalo na pag medyo close ko, parang, nararamdaman ko yung salamat. Parang ganun, parang na-feel ko yun. Pati yung mga, yung nagregalo din si Golda sa kasi last one. Yun, na-feel ko yun, feeling na. Parang ganun. Pero pag yung mga handaan talaga, hindi ko gano'n na-feel eh. Parang feeling ko yung handaan para sa ibang tao. Kasi birthday mo, tapos magpapagod ka, maglikpit, mag-entertain mo na lang. Dapat nga, parang ikaw lang yung papaya, tapos in-entertain. Parang ganun. Yun naman. Ito, last na ano na ito man.
na natin yan. Shot na natin. Shot mo. Hindi ka naman nasaktan nun, hindi kita binati. Ano, kinausap ko yung sarili ko, nag-conceptualize ako. Parang pinatawag na kita kaagad. Tapos parang inano ko sa sarili ko, na-celebrate ko naman yung buhay ko everyday. Everyday naman parang pagkagising ko is a birthday. Diba? Kasi parang sa totoo lang. So, since nung umaga na yun, okay lang kahit hindi ka makareceive sa akin ng happy birthday sa'yo, sa akin. Kasi parang yung mga panahon naman na everyday nagsasama tayo. Diba kasi paggising mo, ay natulog ka, parang namatay ka na nun eh. Hindi mo alam kung gigising ka eh. Parang patay na naka-charge. Cellphone na patay na naka-charge. Paggising mo, doon mo pa na masasabi na buhay ka eh. Buhay ka, oo. Ah, diba? Diba? Kaya parang everyday, parang birthday mo yan. Kasi pinanganak ka naman. Yun lang, mas na-acknowledge ka na sa mga nangyayari sa araw-araw. Saka parang may ganap kahapon na kailangan continue ngayon. At gagawin para sa mga ano. Yun, parang nung hindi mo na binati. Nung una parang, hindi ka binati ah. Sabi ko sa sarili ko. Everyday naman, parang kinukonsume yung oras niya na, pagsilbihan ako. Parang masahin, mga ganun. Kaya parang, hindi, kasalanan ko rin naman. Pero nag-sorry naman na ako sa text. Kaya sabi ko, kung hindi ka magbabati, hindi, masalanan ko talaga. Tapos nung naging okay naman na tayo sa chat, text, gano'n. Naiisip-isip ko pa rin kung babatiin kita kasi medyo maluwag na yung puso ko. Sabi ko, hindi ko pa rin ito babatiin. Bahala ka dyan. Gusto mo to. Sabi ko, ganyan. Gusto mo normal lang. Sabi ko. Oo, pinaramdam ko talaga sa'yo na normal lang yung araw. Yun yung ano ko lang talaga nun. Yung pinakatot nung pag na hindi kita binati talaga. Oo, para maramdaman mo na wala talaga. Normal naman yung araw. Tapos pero, iba pa rin yung personal na lang. Yun. Para mas yung, parang gano'n. Ganon din ako magbati kasi sa iba eh. Di chat. Kung alam ko makikita ko siya within that week. Doon na lang. Doon na lang. Congrats. Kunyari, kakasal sila. Congrats. Kunyari, birthday niya. Congrats. Pagka congrats. Pag na-promote. Mas gusto ko yung nandito na lang ba? Kunin ko muna. O hindi. Wala ng drinks mga kosa. Bumaba na rin yung energy namin kasi pinatulog pa namin yung dalawang kosa natin sa loob ng selda nila. Siguro hanggang dito lang mga kosa kasi sigurado mahaba na naman to. Subaybayan nyo na naman kami next week. Sunday, 8 a.m. Ang iyong paboritong podcast, Usapang Mag-asawa. Parang chismisan ng mag-asawa, makibalita, makichismis. At sana may mapulot kayong tae sa kamay. Hanggang dito na lang. Tanong ko lang mga kosa, siguro ito yung iiwan akong tanong. Sa buhay nyo ba, kung ilang taon na kayo ngayon, sinigurado nyo ba na pag namatay kayo at nag-flash back lahat is worth it? Ganito na lang. Gawa lang ng gawa para may mababalikan. I'll give you.